Sila Gunor, Ayek. Oo. Napin na siya. Ikuha mo din siya. Si Loco, siya yung current regional director ng NBI Farm at 12 taon siyang naging dating hepe sa Cybercrime Division.
Pagod naman. Maligo sa taay, hata mo padayon og laba. Magligo ka matulog sa ni. Ito, ito yung isa kan. Galing